Isang SUV type van naman po na may sakay na 9 na pasahero ang tumaob matapos mawalan po ng kontrol habang sinusubukang umiwas sa isang bus sa kahabaan po ng New Divinesia Road, Barangay Pantal, Dagupan City noong Hulyo 27. Patay po sa Dagupan City Police Office Police Station 1 investigation, parehong nasa direksyon po ang tinatahak ng dalawang sasakyan nang nagsagawa umano ng parallel position left turn ng truck bus para lumiko sa mga bus terminal. Tinangka pa naman umanong mag-overtake gamit ang shoulder lane ng SUV type van at doon umiwas at dumiretso sa gilid ng kalsada. Ngunit ayon sa 22 anyos na driver ng SUV type van, bigla umanong lumiko pakaliwa ang bus nang hindi gumagamit ng signal light, dahilan upang mapilitan siyang lumipat sa kasalungat na lane upang maiwasan ang posibleng salpukan na sanhi ng pagtaob ng van at pagkabangga sa mga konkretong harang sa gilid ng kalsada. Sugatan ng isa sa mga sakay ng SUV type van na isinugod naman sa ospital. Patuloy pang umanong iniimbestigahan ng mga otoridad ang insidente para matukoy ang eksaktong sanhi ng aksidente at kung may pananagutan ng alinman sa dalawang driver. IFM News. IFM News. IFM News.